Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, gagawa na naman tayo ng panibagong video. So yung video nito ay reading good comments to our frontliners with mukbang. So yan, ang mumukbang ngayon natin guys is the french fries. So yan, french fries siya. Yan. And drinks. So yan, bago natin simulan, gusto ko lang sabihin na kung di ka pa nag-subscribe sa aking channel, subscribe na yan at click ang notification bell para ma-notify every upload ko. And please like this video guys. So yan guys, simulan na natin in 3, 2, 1, go! So yan guys, kain tayo saglit. Kain naman tayo bago tayo magbasa. So yan. Sarap. Sarap. So yan. Simulan na natin pagbabasa. Inom tayo. So yeah. First comment guys is salute to all frontliners. Keep safe everyone. So yan. Second comment is salute to all frontliners. So yan. Salamat sa mga bagong bayani. Ang hirap ng sitwasyon ngayon, kaya stay at home and keep safe. So, yan. Salute to all frontliners. Maraming salamat po. Makakaahon tayo sa tiwala po. Yan. Salamat at big salute sa mga magigiting na hero this day. Thank you so much. Salute to our frontliners, especially sa mga nagbuwis ng buhay. Nakaka-proud talaga ang mga frontliners natin. Nice play, stay safe na pala yan. Saludo ako sa frontliners. Maraming salamat po sa inyo. God bless. God bless to all frontliners. Thanks to all frontliners. Salamat sa pag-share ng video na to. Keep safe. It up. Stay safe. So yan. So good to connect with you. Keep up the work. It's joy to have. Yan. Saludo po sa lahat ng frontliners. God bless you all. So yan, kain tayo guys. Yan. Bless our frontliners and protect them from harm. Thank you for the tribute from thank you from tribute to all frontliners. Sunod sa ating mga bayani, keep safe. Yan. Our heroes keep them safe every day. Salute of them. So yan. Salamat sa mga frontliners. Kayo ang bayani sa panahon ngayon. Yes, sila po ang bayani. And salute to all frontliners. Proud to all frontliners. God bless you always. So yan guys, kain tayo ulit. And drinks. And friend to our frontliners, mabuhay po sila. Yan. Be safe everyone and salute to frontliners. Keep sharing. So yan, nag-ringtone siya guys. Keep safe sa lahat dahil yan. Ang ganda ng message mo, nakaka-boost ng naming mga frontliners things. Yan. So, in great video, keep it up and keep safe.
So yan, love this informative and tribute. Keep safe po. Saludo po kami sa inyong mga frontliners. Salute to our frontliners. Thank you all frontliners. Heroes today. Salute to our frontliners. So yan. So yan guys. Thanks Jason for this. Keep it up. You're welcome po. Nice one dun sa kita. Yan. Shout out naman. Yan, shout out kay Jillian Caranan. Friend ko. Kan ko rin po siya. Classmate ko po siya. So, yan. Yan, nagtulog na rin po. Sana matapos na ang COVID-19 niya. Sana matapos na po. Kaya nga bayanin natin ngayon. So, yan. Salute. So, yun lang. So, yun ang ating nabasa for today, guys. So, ayan. Kain naman tayo. Yan. Kunti pa lang yung bawas. Tap. Guys. Drinks. So, ayan guys. Yan, yun lang po ang ating video for today. Sana kung nagustuhan nyo po itong video na to, please like this video guys. So yun guys. Thank you for watching. Keep safe everyone. So ayan, thank you sa ating mga frontliners. Dahil sila ang ating mga bayani ngayon and sila ay lumalaban para sa atin, para sa ating bansa. And sana ating tulungan ang ating mga frontliners. So, yun lang po. And bye everybody. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. So, ayan guys. So, see you next sa aking next video. Babu! Kain tayo guys. Bye-bye!